at tinawag naming pasalubong. Hinayaan na walang disiplina at walang modo ang mga kabataan at tinawag naming makabagong pagpapalaki sa mga anak. Inabuso namin ang kapangyarihan at tinawag naming politika at pamamahala. Ninakaw namin ang salapi ng mamamayan at tinawag naming progresibong ekonomiya. Pinagnanasahan namin ang pag-aari ng aming kapwa at tinawag naming ambisyon sa buhay. Sinira namin ang kalikasan at tinawag naming kabuhayan. Dinungisan namin ang aming paligid ng kalaswaan, kahalayan at kababuyan ng laman at tinawag naming kalayaan ng pagpapahayag ng damdamin. Pinagtatawanan namin ang karunungan ng aming mga ninuno at tinawag naming mga makabagong kaisipan. Siyasatin mo kami, O Diyos, at alamin mo ang aming puso. Subukin mo kami at alamin mo ang aming mga pag-iisip. At tignan mo kung may anumang lakad ng kasamaan sa amin at patnubayan mo kami sa daang walang hanggan. Linisin mo ang bawat pagkakasala at kami palayain mo. Gabayan at pagpalain mo po ang mga kalalakihan at kababaihang hinalal ng bayang Pilipino na inyong itinalaga na pamunuan at pagyamanin ang dakilang bansang Pilipinas. Bigyan niyo po sila ng karunungan at kalakasang mamuno, manindigan, magpasya at manguna sa amin na naaayon sa inyong layon para sa aming bansa at magbigay dangal sa inyong pangalan. Hinihiling namin ito sa ngalan ng inyong anak na aming Panginoon at tagapagligtas si Jesucristo. Siya nawa. Sinasabi sa John 3:16, sobrang mahal ng Diyos ang mga tao sa mundo, kaya ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat ng naniniwala sa kanya, kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Kaagapay, sinakop na ng kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. Ang sala ko, ang sala mo, maging ang sala ng mundo. Ito ang panahon ng kaligtasan. Anyayahan siya sa iyong puso at isipan. Halika, sumunod ka sa panalangin ito. Panginoong Jesus, tinatanggap ko na ako po ay isang makasalanan at ang tanging makapaglilinis ng aking karumihan ay ang inyong kabanalan. Sa mga oras na ito, pumasok ka po sa aking puso at maghari sa aking buhay bilang Diyos at dakilang tagapagligtas. Linisin mo po ako mula sa aking mga kasamaan at tinatanggap ko ang biyaya ng bagong pag-asang makukuha lamang sa pagtitiwala sa makapangyarihang Diyos. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Magandang araw para sa ating lahat. Ako po si Pastor Rally ng New Life Ministries at Over the Edge Philippines. Samahan niyo po ako sa panalangin sa Diyos para po sa may mga karamdaman. Aming Panginoon, iadakila namin ang iyong banal na pangalan at nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa aming buhay. Itinataas din namin ang aming mga kahilingan sa iyo. Marami po ang nahihirapan ngayon. Hiling namin ang maraming may mga karamdaman. Marami dito ay sa mga maedad na at sa mga maliliit na bata. Lord, katulad ng iyong ipinakita noon, hipuin mo po at pagalingin ang mga mahal namin sa buhay na may mga sakit. Ganon din po, Panginoon, ang aming panahon ay may malaking ambang panganib sa larangan ng mental health. Hiling po namin
ang iyong paghawak sa aming lahat. Salamat na laman sa iyong lakip at gawad na tulong na kalakasan sa bawat isa. Patuloy po naming hiling ang iyong pagpapala sa bawat pamilyang Pilipino. Lord, please bless the Philippines. In Jesus' name, Amen. Nagpapatuloy sa 75 taong pagsasahin papawid ng mabuting balita ni Kristo. Ito ang Far East Broadcasting Company. Sumasa inyo sa 1143 DZMR Santiago City, Care 104.3 The Way FM Legazpi City, 702 DZAS Mega Manila, 98.7 DZFE Metro Manila, 106.3 DZRK Quezon Palawan, 1233 DYBS Bacolod City, Up 987 DYFR Cebu City, 97.5 DYFE Tacloban City, 1116 DXAS Zamboanga City, 103.3 The New J Cagayan de Oro City, 106.9 DXGR Cotabato City, 1062 DXKI Coronadal City, 1197 DXFE Davao City, FEBC Philippines. Ang bawat tagumpay, Diyos ang nagbigay. Teka muna. Bago pumasok sa opisina, pakinggan muna ang Pro Tips. Sabihang don't judge a book by its cover. At totoo nga naman, may mga tao, bagay at pangyayari tayong nahusgahan na nang dahil lamang sa first impression o unang pagsubok natin dito. Kung hindi naging maganda ang ating karanasan, agad na nadadala tayo. Learn to look beyond what is visible. Magandang araw. Ako si Maloy Malibiran Salumbides para sa Pro Tips, partner mo sa trabahong inspirado at negosyong umaasenso. Naalala mo siguro ang kwento ng batang may dalawang tinapay at limang isda. Nung makita ito ng mga alagad ni Jesus, ang nakita nila ay ang kakulangan. Pero nang makita ito ni Jesus, ang nakita niya ay ang potensyal para gawin itong isang himala. Out of the 2 loaves of bread and 5 pieces of fish, Jesus fed thousands. Why should we look beyond what is visible? Unang-una, people can be so much more than who they are today. Iwasang husgahan ang isang tao base sa kung sino at ano siya ngayon. Tumingin ka sa potensyal. Ano ang pwede niyang marating pa? Maaring ang isang ordinaryong tao na willing matuto, magtiyaga, at porsigido ang maging susunod na supervisor sa kumpanya mo kung mabibigyan lamang siya ng tamang training at pagkakataon. Look beyond first impressions. Pangalawa, always have room for expansion. Kung nagsisimula pa lang ang negosyo mo, tandaan mo na kung gagawin ninyo ito ng tama, mayroon kayong potensyal para lumaki at umasenso. Think big and aim for expansion. At pangatlo, live out each day with hope for a better tomorrow. Hindi mo nakikita o nalalaman kung ano ang mangyayari sa hinaharap, pero kung araw-araw ay nagtatanim ka ng kasipagan, kahusayan at kabutihan sa trabaho mo at negosyo mo, alam mo na magbubunga ito ng tagumpay sa hinaharap. The principle of sowing and reaping is universal. Kung tamang binhi ang itatanim mo ngayon, kahit hindi mo pa makita, alam mo na mayroon itong magandang ibubunga. Ang sabi sa Hebrews chapter 11 verse 1, faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Look beyond what is visible. Para sa Pro Tips, ako si Maloy Malibiran Salumbides. Be a blessing in the workplace today. Thank you.
naku, friend. O, bakit? Tumatagas ang tubig dito sa CR. Huwag mo nang pansinin yan. Hayaan na natin. Hindi naman ikaw ang nagbabayad ng water bill dito, no? Sa kumpanya yan eh. Eh ano ka ba? Dapat i-report natin yan sa maintenance department para maayos nila ang leak. Tsaka friend, huwag mo namang hayaang patuloy na tumuloy ang tubig sa gripo sa lababo habang nagsisipilyo ka. Ito naman oh, lahat napapansin. Eh siyempre naman, sayang ang bawat patak ng tubig. Oo, siya, tama ka. O, halika na nga. Talaga ako. I-report na natin yan kay Manong para maayos na niya ang leak at wala nang masayang na tubig. Ay, tara. Isang paalala tungkol sa pagtitipid sa tubig mula sa inyong mga kaibigan dito sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan. Bilang isang Pilipinong masugid na tagamasid, alamin ang mga pinag-uusapan sa iyong paligid. Dito lamang sa Oras Na Pilipinas! Sasa iyo na sa ilang saglit. Sumasayang pabawi mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines. FEBC. Himpilang 702 DZAS. Agapay ng Sambayanan. Ang oras, alas 7:04. Oras na! Pilipinas! Oras na para isulong ang pag-ibig sa bayan. Oras na! Pilipinas! Ito ang Oras na Pilipinas, programang nagtatanghal sa kahusayan at karangalan ng mga Pilipino sa himpilan ng 702 DZAS, FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Oras na Pilipinas! Ngayon na, ngayon na, ang bagong simula. Ngayon na, ngayon na, ngayon muli. Bagong simula, ngayon na, ngayon muling magkaisa. Thank God it's Monday mga kaagapay. Ngayon po ay April 1, 2024. At tandaan po natin, bagamat April Fool's Day po ngayon, ay hindi po biro na back to work na po tayo ngayong araw na ito. Totoo na po ito. Balik na po tayo sa trabaho, back to reality, ang sabi nga nila. Although salamat sa Panginoon, bagamat kung tayo man ay out of town o staycation, salamat at nakapagpahinga tayo ngayong Semana Santa. At salamat po sa lahat ng nanood at nakinig po sa ating pong Lenten special sa ating pong Agapay ng Sambayanan. Well, magandang araw po. Ito po si Pastor Eric Cortez at kasama po natin sa Zoom si Bishop Jonel Milan. Napansamantala po, kami po ay humahalili kay Miss Heidi Bernardo Sampang na kinakailangan po na magkaroon ng kanyang much needed, much deserved vacation. Magandang umaga, Bishop. Good morning, Pastor. Magandang umaga sa lahat ng ating mga ka-ONP dito sa 702 DZAS. Kumusta na po kayo? Kaya ko naman, Bishop, ay okay naman. Bagamat feeling ko, bitin pa rin. Eh maganda 'yan. Ibig sabihin talagang merong tatanawin na panibagong vacation week. Totoo 'yan. At actually Bishop, kanina may binabasa ako post ni Francis Kong. At ang sabi niya, kapag galing ka sa mahabang bakasyon, huwag ka munang susugod sa trabaho kundi hinahinay lang sa pagbabalik sa trabaho. Kasi sasakit ang ulo mo talaga eh. Kasi nga, kumbaga, binigyan ka ng time to rest. So, yung utak natin, it will take some time to reboot. Kaya ho, hinahinay lang sa unang araw ng ngayong linggo na to na tayo po ipapasok galing sa mahabang bakasyon. That's right, that's right. Kagaya namin, galing kami sa bakasyon din sa Cebu at saka sa Bohol. Ang pinakamalamig na parte ng Pilipinas, Bohol. Kasi hanggang ngayon, hindi natutunaw yung mga chocolate dun eh. Oh. Kaya pwede nakamalamig. So yung last day namin ay rest time para pag-uwi. Ready to work. Ako naman, Bishop, kahapon, nag-preach ako sa Green Hills Christian Fellowship Pampanga. Doon sa central nila kaya Pastor Jerry Uwarde, yung kalinong senior pastor. Kahapon,
After the service, may mga naglapitan sa akin ng mga members na sabi nakikinig sila sa atin dito sa 702 DZAS. Wow! Happy listening and happy viewing sa lahat ng mga kapatid natin dyan sa GZF. GZF family at of course sa amang kandilang senior pastor dyan sa Green Hills, ang ating kaibigan, si Dr. Larry Pagabiona. Yan, at bago ko makalimutan, Bishop, babatiin ko muna yung aking nanay kasi ngayon ang birthday niya. Oh, mm-hmm. 83rd birthday. Happy birthday po. Aking nanay. So, happy birthday, Nay. At malamin kayo, kahit na minsan po ay talagang sinusubok po ninyo ang aming pasensya. Yes, happy birthday po. At sa mga galing po sa bakasyon, inaasahan naman po natin na nakapagnilay-nilay sila, Bishop. At kaya yes, ang pag-uusapan natin mamaya ay sasagutin po natin yung tanong na ito. Na po, na anong mga aral ang napulot mo sa pakikinig sa 702 DZAS nitong nakaraang Semana Santa? At sagutin po natin yan sa ating Facebook Live o YouTube channel sa 702 DZAS FEBC Radio TV ngayong araw po na ito. At good morning po muli sa lahat. Sana po ay nakapag-almusal na kayo, nakapagkape, no? At yung mga naka-work from home, gawin nyo kaming background, no, sa inyo po mga pagtatrabaho. Bisha, parang nasa kalsada ka ngayong araw na ito. Oo, nasa kalsada pa. At narito ako ngayon sa Skyway. At hopefully, baka abot ako dyan ng live na live. Kaya kala ko, hindi na ako makaka-join. Buti ay meron tayong ganitong technology. Kaya maraming salamat kay Brian sa mga behind the scene natin. At habang ang ating kaibigan si Heidi ay patuloy ang pagpo-post ng magagandang picture. Oo, at sana huwag niyang kalimutan yung pasalubong natin. Ay, talking about breakfast, gusto ko magpasalamat sa breakfast ko kanina. Inihanda ng aking asawa si Tess Munggo. Ha? Oh, sarap. Lunis na Lunis, Munggo. Salamat. Okay lang naman ang mga kasukasuan nyo, eh, no? Lalo maging problema sa uric. Wala pa. Borderline. Pero yun nga, eh, ngayon yung mga pabalik na, talagang grabe ang traffic. At sana konting pasensya lang po. At ingat po sa pagdadrive. So kayo po yung nakikinig sa Oras na Pilipinas dito po sa 702 DZAS FEBC Radio TV. Abangan po ninyo ang mga pag-uusapan po natin, mga nagbabagang pangyayari po sa ating bansa, mga update tungkol sa mga issue at ilan din pong impormasyon na makapagbibigay po ng inspirasyon sa atin. Happy listening po sa lahat ng nakikinig dito po sa radyo, sa online streaming ng febc.ph, sa Facebook Live, sa mga nanonood po sa GCTV, Channel 185 sa Signal TV, at sa ating pong YouTube channel 702 DZAS FEBC Radio TV. Pastor Erich po, ay nakikinig din sa atin. Ako yung speaker sa 115th anniversary ng IRM. Uy, dyan sa Marikina. At nakikinig sa atin sila lahat doon. At happy listening po. At narito din ang kanilang obispo Nemi Martin. At uy, si sa lahat ng leadership sa Marikina, happy listening po dito sa ONP. Yan, marami pong salamat sa inyo pong tapat na pagsubaybay. Actually, may mga pumapasok na ng mga pagbate, sina Brother Boy at Abong. Meron pang mula sa Nueva Ecija, no? Si Sister Len Agdon Reyes. Blessed morning po, Oras ng Pilipinas. Safe travel po. Listening from Palayan, Nueva Ecija. God bless po. Thank you. Yan. At si Pastor Erwin Amador, yung kasama natin sa Expositors Edition. Ay mamaya po babiyahin na mula sa Baguio kasi naging speaker sa youth camp. Siya po ay nag-speak din sa GCF Metro Baguio. Ingat kayo nina Sister Christine sa inyong biyahe pabalik, Pastor Erwin Amador. Alam mo, Pastor Bishop, soon Pastor to be. Rich, opo. Gusto ko rin magpasalamat sa aking piloto. Ito, si Noel Caleb Milan ng PBS College of Bible. Aba, ganda nga. Sadyati po to. Sana nabagihan ko ng magandang grade, no? Si Pastor Erwin pala ay soon to be Dr. Erwin Amador. Defense niya na this coming Wednesday. Wow. Pandagdag nervous lang, Bishop, para ma-pressure. Well, mga
Kaagapay, ang Team Positive po ay aalalay sa inyo, naaalalay sa inyo sa loob ng mahigit isang oras ay sina Benjo Morano. Yan, at saka si Phil Lagtapon sa Controls at Production side. Yan. At si Wenmark Balatugan para po sa Radio TV side. At siyempre sa ating engineering at Bukawi Tech People na laging nakasalalay po sa ating broadcast. Laging nakaalalay po sa ating broadcast. Ngayon po, Bishop, ay ang oras po natin ay 7:13 ng umaga at ngayon naman po, narito ang unang pabaon natin sa ating pong kawikaang kayamanan para po sa lahat ng papasok na ngayong araw na ito. Kawikaang kayamanan. Kawikaang kayamanan. Ang ating pong babasahin ay mula po sa Magandang Balita Biblia at ito po ay mula po sa Proverbs chapter 11 verse 6. Ang katwiran ng mga matuwid ang nagliligtas sa kanya, ngunit ang masama ay bilanggo ng kanyang masamang nasa. Sabi naman sa ibang version, the righteousness sa NIV, the righteousness of the upright delivers them, but the unfaithful are trapped by evil desires. Yan po ay mula po sa Proverbs chapter 11 verse 6. Bishop, ano po ang inyong masasabi dito sa verse na ito? Ay karaniwan ang sinasabi ng mundo ay follow your heart, pero ito ay hindi totoo at hindi tama sapagkat sabi nga ng Biblia ay the most deceitful part of a human person ay ang kanyang puso. I referring to the our desire. Itong mga desire natin dapat ay ma-purify natin. At ang makakapag-purify nito ay wala iba kundi ang katuwiran ng ating Panginoon. Kaya yung desire natin pagka nilalapit natin sa Panginoon, tinataas natin sa Panginoon, ay magugulat ka, papalitan ng Panginoon yan ang tamang i-desire. Diba? Kaya sabi rin, delight yourself unto the Lord and He will give you the right thing to desire. Ayan, that's the proper rendering. The right, the proper thing to desire, importante na talagang tayong lahat ay yung ating mga dinidesire ay idaan natin sa kumbaga scanner ng katuwiran, scanner ng katotohanan upang patuloy tayong magabayan. So it's not because you desire something, you go ahead. Whatever you desire, ililip natin sa ating Panginoong Diyos at dadas sa scanner ng katuwiran ng Panginoon and it will never be wrong. Yan ang nangyayari sa ating sa lipunan natin. Ang ating mga public servants ay nawawala sa pagiging servant at nagiging public official lamang. Buti nga kung public official eh. They are carried away by their desire. They are carried away by desire for fame, for money, for power. Kaya hindi lang sila, lahat tayo. Walang exempted yan. Kaya all our desires should be scan ng katuwiran ng Panginoon, ma-purify so that we can be guided sa lahat ng ating mga desisyon sa buhay. Alam mo, Bishop, naisip ko dito na akala ng mga tao, pag sinunod mo yung gusto mo, laya ka, pero actually bilanggo ka. At ang ganda nung sinabi sa James, the perfect law of liberty. Parang contradiction, no? Law. Parang tingin natin bilanggo tayo, the law. Tali tayo doon sa mga kautusan. Pero kung tutusin pala, ang pagsunod sa kautusan ng Panginoon, kalayaan. Yeah. Yan po. That's right. There's no such thing as free person. You're either a slave by your own desire or you're a slave unto the Lord. Kaya sabi nga, you choose to be follower of the Lord rather than follower of your own desire. At sa desire natin, hindi nakakapasok doon ng kaaway para tayo ay wasakin, para nakawan tayo ng mga mabubuting plano ng ating Panginoon sa ating buhay. At higit sa lahat, tayo tuloy ay nagiging pabigat sa lipunan sa halip na tayo makakatulong para makatulong sa ikagaganda ng ating lipunan, tayo na sasama sa pabigat ng lipunan. Medyo nagbe-break up ang signal niyo, Bishop. Sabi ka, ang karunungan ay napakagandang gabay sa atin sa unang araw ng sanggabi. Ah, magandang simulan. Although sana gumanda ang signal niyo, Bishop, medyo nagbe-break up kayo dyan sa Skyway.
No po. So ating kawikaang kayamanan po ay mula po sa ang Bible Pinoy, mula po sa Magandang Balita Biblia, Proverbs 11:6, kawikaan 11:6. Ang katwiran ng mga matuwid ang nagliligtas sa kanya, ngunit ang masama ay bilanggo ng kanyang masamang nasa. Ngayon na, ang bagong simula. Ngayon na, ngayon na, ngayon muling magkaisa. Ngayon na, ngayon na. So sa mga nasa daan po ngayon, pauwi na po, no? At may iba nga, katulad ni Pastor Erwin, mamaya pa uwi dahil nagpalipas talaga ng traffic. Eh, kumusta kaya ang biyahe naman ng iba na kailangan talagang bumalik dahil may pasok po sila? No, alamin po natin ang lagay ng ating pong kalsada ngayon dito po sa Metro Manila sa tulong po ng MMDA Metro Base. Ang ating pong kasama ngayon ay si Charlie Nos. Oras na para paupuin ang mga elderly sa priority seats. Oras na, Pilipinas! Ronda Calzada. Metro Manila Development Authority. Charlie Nozares. Magandang umaga, Brother Charlie Nozares. Yes, magandang umaga rin sa iyo, Pastor. Ganon din siyempre sa mga tagapakinig ng Oras na Pilipinas sa DCAS. At sa mga oras na ito, unahin muna nating baybayin nitong southbound ang EDSA na kung saan may pagbagal ng nararanasan mula po dyan sa may Kaingin na papunta naman ng Muñoza. At masusundan yan dito na sa may MRT North Avenue Station na nagkakaroon din ng pagbagal hanggang dyan po yan sa may tapat ng Philam Life o bago umakyat ng Quezon Avenue Flyover. Pagdating ng Scout Borromeo, yung muling babagal ang daloy ng traffic at tuloy-tuloy ang pagbagal niyan all the way to Annapolis. Yan po yan sa may Santolan MRT Station. At muling babagal ang daloy ng traffic approaching Shaw Boulevard Tunnel at tuloy-tuloy yan sa may Bonnie Avenue MRT. Pagdating naman ng Estrella, light to moderate traffic patungo ng Buendia at yung mga kumakanan niyan papasok ng Makati Business District. Diyan din po sa may Evangelista, nakakaranas na rin po ng light to moderate traffic papunta naman ng Taft Avenue. Samantala, northbound ng EDSA approaching FB Harrison, mabagal na rin ang daloy ng traffic hanggang makarating yan ng Taft Avenue MRT Station. At yung mga paakyat din po ng Magallanes sa flyover, nakakaranas na rin po ng pagbagal patungo naman ng Pasay Road at halos dumudugtong na rin po yan. Papunta naman dyan sa may bahagi ng Buendia MRT Station. At muling babagal ang daloy ng traffic sa EDSA northbound dito na po sa may pag-ahon ng Shaw Boulevard Tunnel. Papunta naman dyan sa may bahagi ng White Plains at tuloy-tuloy po yan sa may Pituason intersection. At pagdating naman ng Cubao ay maluwag na po ang daloy ng traffic hanggang makarating na yan dito naman sa may Kaingin Road. At dyan po sa may Oliveros, mabagal din ang daloy ng traffic patungo ng Balintawak Cloverleaf. And after ng Balintawak Cloverleaf, light traffic na yan towards sa Monumento Circle. Samantala, ang mga motorista naman na nanggagaling ng curfew via Commonwealth Avenue, pagdating po dito sa may Diliman, mabagal na rin ang daloy ng traffic papunta naman ng Tandang Sora at dugtong na rin po yan hanggang makarating na ng Elliptical Road hanggang sa may panulukan ng Quezon Avenue. At ang kabilang direksyon din po ng Commonwealth Avenue, yung mga nanggagaling ng Elliptical Road, papasok ng Commonwealth, mabagal din ang daloy ng traffic hanggang sa may University Avenue. At muling babagal yan, dyan na po sa may Central Avenue, yung tapat po niyan sa kabilang direksyon, eastbound hanggang sa may Luzon intersection. Samantala, sa may Katipunan Avenue naman, yung southbound lane, dyan po sa may bahagi ng Capitol Hills, may pagbagal ding nararanasan ng mga motorista hanggang sa may intersection ng C.P. Garcia at halos dugtong na rin po yan patungo ng Miriam College hanggang sa may intersection ng Ateneo Gate 3. At muling babagal ang daloy ng traffic dito na po sa may C5 Eastwood southbound patungo ng Calye Industria at dugtong din po yan hanggang Green Meadows at halos sa konting pagitan lamang pang pagluwag pero babagal muli ang daloy ng traffic sa may Park Links all the way to Ortigas sa flyover
at tuloy-tuluyan na dito na sa may Lanusa intersection. Muling babagal ang southbound ng C5 approaching Bagong Ilog flyover hanggang Market Market at yung mga papasok ng Bonifacio Global City. Northbound lane ng C5, mabagal din ang daloy ng mga sasakyan dyan po sa may PCTA patungo ng McKinley Intersection. At muli tayo makaranas na ng katamtamang daloy ng traffic dito na po sa may Canley Road hanggang sa may intersection ng Lanusa. Yung mga paakyat din po ng C5 Libisa flyover, nakakaranas din po ng pagbagal hanggang sa may intersection ng Bisirano at Katipunan Avenue. Ang Aurora Katipunan flyover, mabagal din ang daloy ng traffic all the way to Miriam College. Samantala, paalala pa rin po sa mga motorista, number coding po natin ngayong araw ng Lunes ay ending number 1 and 2 at kasalukuyan na pong ipinapatupad yan hanggang alas 10 ng umaga. At muli magbabalik ang number coding ng alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Maliban lamang sa lungsod ng Makati na tuloy-tuloy ang number coding mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At para naman sa karagdagang mga traffic advisory at emergency assistance, maaari kayong tumawag sa ating MMDA hotline 136. So yan muna, Pastor Eric, ang ating traffic advisory sa oras na ito. Mula pa rin dito sa tanggapan ng MMDA Metro Base, Charlie Nosaris nag-uulat para sa Oras na Pilipinas. Well, salamat Brother Charlie Nosaris sa inyo pong report. At ang kung isa-summarize ko lang, ang ibig sabihin, back to normal na yung traffic natin, no? Subalit, yun nga po, tatandaan lang natin na konting pasensya lang po, medyo mas matindi pag galing ka sa pahinga eh. Mas magugulat ka, mas maigsi ang pasensya mo. Kaya konting pasensya lang sa kalsada at ingat po yung mga tinatawag na kamote riders. Alam niyo yung kamote pala, akala ko dati Brad, nagkakamot lang ng ulo pag nabangga. Ang ibig sabihin pala ng kamote, para palang ano yan, para palang kamote na kung saan saan umuusbo, magugulat ka na lang. Biglang papasok, di ba Bishop? Sanga-sanga, kaya kamote. Oo. Well, Bishop, ngayon naman ay papasok tayo sa weather report natin. Yan, at alamin din po natin ang lagay ng panahon mula po sa tagapagsalita ng Pag-asa Weather Forecasting Center. Ayan, yun din ko nababasa, kapatid. Yan, si Brother Ronnie Catore. Sorry, Veronica Catores. Wala po yung mata ko, Brad. Magandang umaga, Sister Veronica. Magandang umaga din po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa DZAS. Sa kasalukuyan, ridge ng high pressure area nag-extend over the eastern section ng northern at central Luzon. So kapag ridge ng high pressure area yung nakaka-apekto sa specific na lugar, asahan natin less yung cloud development sa affected areas at inaasahan din natin kung less ang cloud development, less din yung chance ng pag-ulan sa mga naapektuhang lugar. Para naman sa lagay ng panahon sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan natin yung partly cloudy to cloudy skies, may mga chance ng mga localized thunderstorms. Wala naman tayong nakataas sa gale warning sa kahit anong baybay ng ating bansa at wala tayong na-monitor na low pressure area man or bagyo sa loob o malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. At yan po muna ang latest mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres. Maraming salamat po, Sister Veronica Torres, sa inyo pong report mula po sa Pag-asa Weather Forecasting Center. At ngayon nga po, April 1, 2024, at tingnan naman natin yung ating pong ngayon sa kasaysayan. Ano naman ang hatid sa atin ng kasaysayan na dadalhin po sa atin ito ni classmate Hana Placer ngayong araw na ito ng Monday, April 1, 2024. Oras na para ikalat ang legit na balita. Oras na, Pilipinas! Ngayon sa kasaysayan. Happy, happy Monday morning sa iyo, classmate! At syempre, para sa ating pang-memory Monday, ay narito na pong nakalista. Classmate, alam mo bang April 1, 1901? Ito ang araw kung kailan nanumpa si Pangulong Emilio Aguinaldo ng kanyang allegiance sa United States of America.
Ito nga ang formal na pagwawakas ng First Republic at pagkilala ng soberenya ng Estados Unidos sa Pilipinas. Si President Aguinaldo nga ay nakubkob ng mga Amerikano habang siya ay nagtatago sa kanyang secret headquarters sa Palanon, Isabela noong March 23 ng parehong taon. Sa kasaysahan naman sa ibang bansa, para po sa mga mahilig na mag-organize ng kanilang email, classmate, alam mo bang April 1, 2004, unang ipinakilala ng Google ang Gmail. Noong una, akala ng mga tao ito ay joke lang dahil inilabas nila ito sa panahon ng tinatawag na April Fool's Day. Lalo na nang sabihin ng Google na may 1 GB storage limit ang ibibigay nila, na mas malaki sa kayang ibigay ng Yahoo at ng MSN. Sa paglalabas nga ng Gmail, automatically na-organize ito ang emails base sa topic nito at binibigyan ng pagkakataon ang gumagamit nito na maghanap ng email sa pamamagitan ng sender, ng mensahe mismo at ng mga subject lines na ginamit sa isang email. Sa pagdaan nga ng panahon, naka-integrate na ang Gmail sa iba pang product at services gaya ng Google+, Google Calendar, Google Drive, Google Hangouts, YouTube at Google Buzz. At sa ating musika sa isayan, dako naman tayo sa mga awitin na nasa 50s. Alam mo ba na April 1, 1957, nai-release ng The Everly Brothers ang awiting Bye Bye Love. Ang country rock and roll song na ito ay naisulat ni na Feliz and Baudelieu Bryant. Tema nga ng awitin na ito ang heartbreak ng isang lalaki sa pagkakaroon ng bagong pag-ibig ang kanyang minamahal. Sumikat ang awiting ito hanggang sa mapabilang ito sa listahan ng The Rolling Stones na The 500 Greatest Songs of All Time. Lista sa ating short history lesson. Ito pa rin po si classmate Hannah Placer. Nagpapaalala sa inyo, ano man ang mga naganap sa ating kasaysayan, ang mga aral nito ay magagamit natin para mapaunlad ang ating kinabukasan. Ingat ka ngayong Monday morning, classmate. Stay positive! Hey, salamat, classmate Hannah Placer. Bishop, inabutan mo yung tagtog niyan, di ba? Bye Bye Love. Ah, oo. Kaya lang, nung panahon na yun, di pa ako mahilig sa music eh. Ako di pa pinapanganak nung panahon na yan. Pero yung mother ko, saka yung father ko, pag linggo ng gabi, nakikinig yan sa radyo nung puro classics. Kaya medyo familiar tayo sa mga kantang yan, Bishop. Pero si Pastor Erwin, alam ko, inabutan na yan eh. Yung awit na yan, nung nilaunch ng Everly Brothers. Ibig sabihin, music lover ka. Well, opo, pero walang love sa akin ng music. Well, Bisha, meron gustong bumati mula sa Apalit, Pampanga. No? Sorry, mm-hmm. Sasmuan, Pampanga. Good morning po kay Sister Luz de la Cruz. At listening always here sa Sasmuan, Pampanga with Apong Iling Montemayor at Apong Maring de la Cruz. Ako, marami pong salamat. At mula kay Noel Rojas, blessed Monday daw po sa atin. At si Rose Hoson, Bishop, ang ganda raw ng kawikaan. Salamat sa refleksyon. At sabi ni Arlene Grace Aguirre, Mistar, good morning po. Regular listener ninyo po ako sa radio. At sobrang blessed po kami sa Holy Week Special ng 702 DZAS. Marami pong fresh revelation sa akin ng 7 last words ng Panginoong Jesus sa krus. Glory to God. Ayan. Purihin po ang Panginoon. Marami pong salamat sa inyo pong pakikinig dito po sa 702 DZAS sa oras na Pilipinas. Ngayon naman kaagapay, join ka na sa community group ng 702 DZAS FEBC Radio TV para malaman po ang mga napapanahong impormasyon at inspirasyon hatid ng Agapay ng Sambayan. Diyan po sa ating comment section, meron pong nakaklik na link yung click yung po ninyo yung link, nakapin po yan sa ating comment section para makapag-join. Para maging bahagi sila, Bishop, ng ating community group, no? Yes. At,
At para naman po sa mga nais maging kabahagi ng FEBC, narito po ang mga ministry opportunities para po makapaglingkod kayo sa pamagitan po ng radyo. Dito po sa DZS Manila, kailangan po ng production technician sa RTV, staff assistant, production assistant, at sa DCFE. Alam mo, Bishop, dito ko unang nag-apply noon eh, sa DCAS, no? Sa FEBC, sa DCFE. Kailangan po nila ng production assistant, ng producer, ng production technician. Sa ating pong engineering, kailangan po ng broadcast technician. Sa ating CCRD Manila, kailangan po natin ng church relations officer. Sa admin naman po, sa admin side natin, dito rin po sa Manila, kailangan natin ng staff assistant, purchasing assistant, at facilities administrator. At kailangan din po natin ng HR assistant para po sa ating HR dito po sa Manila. At kung kayo po ay interesado, mag-email lang po ng inyong updated resume with your recent 2x2 photo at application letter sa recruitment@febc.ph. Ulitin lang po natin, recruitment@febc.ph. Ngayon naman po, meron din tayong bagong YouTube channel sa FEBC-PH. Kagapay, pasuyo lang na i-like at mag-subscribe sa bago po nating YouTube channel dito sa FEBC. Hanapin lang po ninyo ang FEBC-PH sa YouTube. Paki-like, paki-subscribe at paki-click na rin po yung notification bell para wala po kayong ma-miss sa ating po mga bagong postings. At paki-balita na rin po sa inyong mga kamag-anak, sa mga kaibigan. Pakikalat po ang balita na maaari din po kayong manonood sa atin dito po sa YouTube. At ngayon naman po, dadako na po tayo sa mga balita ng ating pong iahatid po sa inyo ngayong oras na ito dito po sa Oras na Pilipinas. Oras na Pilipinas! Mga kababayan, makakagapay, bumaha ng mga biyahero mula sa North Luzon Expressway kahapon po ng Linggo, Pasko ng Pagkabuhay. Kasi nga, oras na ng back to work ngayong Lunes, kaya nagkaisa na naman ang mga mandirigmang biyahero na lumuwas ng Maynila ng Linggo. At kaya naman po, bottleneck ang mga pila po sa ating po mga toll booths. Kaya pakitiyak po na may laman po yung mga RFID po ninyo para mabilis po. At pakihanda po yung inyong mga IDs kasi nga yung ID card nyo po, ang RFID card, kasi nga minsan hindi nakukuha ng sensor yung ating pong RFID. At sa tala ng NLEX na sa halos 30 hanggang 40 kilometro kada oras lang ang bilis ng mga sasakyan sa San Fernando southbound. At pagdating naman dyan sa SLEX, nakaranas din po ng mabigat na trapiko sa ilang bahagi po ng South Luzon Expressway kagabi. Nakapagtala po ito ng halos 3 kalahating kilometrong trapiko po sa San Cristobal Bridge area sa Cabuyao, Laguna southbound. At 2.5 kilometers naman po ang haba ng trapiko sa Carmona area, habang 1 kilometrong trapiko naman ang naranasan po sa Mamplasan area sa Binian, Laguna. Kaya Pastor Erwin, huwag ka munang buba sa Baguio, kunin mo muna yung panahon para mamili ng pasalubong, kasi nga baka matrapik lang pa uwi. Sayang ang oras. Sayang po yung oras sa traffic. Pero sa mga naipit naman po sa traffic, sasamahan po namin kayo, makinig lang po kayong patuloy sa amin dito po sa Oras na Pilipinas. At silipin naman po natin ang ating pong PITX o Parañaque Integrated Terminal Exchange. Mahigit 90,000 ang naitalang biyaherong nagbabalik Maynila. Ganong karami ang nagbakasyon. At samantala po sa port area, sa tala po ng Philippine Coast Guard, ay umabot po sa 70,000 ang outbound passengers, yung mga nagpunta rito, at 52,000 yung pabalik naman. No? 52,000 inbound passenger naman ang dumating sa pangapantalan. At tinitiyak naman po ng PCG, ng Philippine Coast Guard, na naka-alerto pa rin sila para po sa seguridad ng mga biyahero.
At kabilang na din po dito ang kanila pong mga districts, stations at substations. Na po, talaga pong back to reality na po tayo, no? At sana naman, of course, sana nag-enjoy tayo sa bakasyon natin. At kung sakali man na naiinip na tayo sa biyahe, isipin na lang natin yung mga tawanan, yung mga kwentuhan, yung mga na-enjoy natin, yung mga kainan. No, Brad, yung halimbawa, nag-aalmusal, pinag-uusapan yung tanghalian. Kasama nagtatanghalian, pinag-uusapan yung hapunan. Yun ang ating mga na-enjoy nitong nakaraang Semana Santa, hindi lang reflection on ito pong ating naalalang kamatayan at luling pagkabuhay ng ating Panginoon, kundi yung being with the family, bonding with the family. At samantala po, habang patuloy na nagbi-build up ang daloy ng mga biyahero sa lansangan, inaasahan natin na mas magiging efficient ang mass transport. At nakikita nga ng mga masa na yung malaking tulong, yung habal-habal na po, o yung motor taxi. Kaya lang, ito ngayon ang medyo magiging challenge sa atin. Hininto na po ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, ang expansion ng motorcycle taxis. Ibig sabihin po, hindi na raw po dadagdagan. No, yan po isang ayon sa pagtatapos po ng pilot study ng motor taxi itong mga nakarang araw sa Marso, no? Ayon po sa LTFRB Chairman Teofilo Guadis, maghahanda sila ng recommendation at bahala na daw po ang Congress kung ito po ay kanilang ipapatupad. At sa ulat po, at least 8,000 more slots ang piniyagan pa ng LTFRB. Kaya ang dami pong motor sa kalsada eh. At well, salamat na yung mga nasa motorcycle taxi service, may mga trained drivers at insured yung mga pasahero. So kapag illegal po yung sinakyan nyo, wag naman sana, pero kung sakali po ma-aksidente kayo, wala po kayong matatanggap pag sumakay kayo sa illegal. Doon po tayo sa legal na motorcycle taxi service, sa mga legal na habal-habal. At sa ngayon po, 51,000 motorcycle taxi slots ang dokumentado sa Metro Manila. Kaya nga talagang ang daming kamote ngayon, no? At samantala, yung alang dahil nga doon maraming transport groups ang umapila sa ating pong administration na into na expansion, dahil nga yun nga mapapansin mo lalong nagiging mahirap at masikip ang daloy ng trapiko. Kaya naman doon sa ating mga nagmomotor, kasi alam nyo, ako lumaki ako sa motor eh. No, yung aking father ay nagmomotor. Hindi naman kami nakaranas magkakotse sa pamilya namin nung kami bata pa. At nung panahon namin, konti pa yung motor eh, nung bata pa ako. Pero ngayon, talagang ang dami na, no? At minsan nga sa tindi ng traffic, yung motor kasi kung saan-saan pumapasok, pati yung motor naiipit sa traffic. Kaya nga, marahil napapanahon na nga na i-regulate yung dami nito pong mga motorcycle taxi o yung pong tinatawag na habal-habal. Ito naman ang isa nating problema, ang init. Yan, ito po. Ito naman ang daing ng 8 lalawigan sa bansa dahil po sa napakainit na panahon. At sabi nga po ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, nasa dangerous levels na po ang heat index sa 8 lugar. Alam nyo, pumalo na ng 42 and 44 degrees Celsius ang heat index o yung damang init po. At ito'y tumama po sa Metro Manila, sa Calapan, Mindoro, sa Puerto Princesa at Aborlan sa Palawan. Ako, papunta pa naman dyan yung kapatid ko this week. Rojas City at Mambusao sa Capiz, at Iloilo City at Dumangas sa Iloilo. At kung nainitan po kayo sa 44 degrees, actually, malamig pa po yan. Dahil dun sa Apari, Cagayan, umabot po ito ng 47 degrees. 47 degrees. At hindi po nagpatalo ang Rojas City dahil tinaasan pa ang index doon sa 48 degrees. Kaya paalala po mga kaagapay, sabi nga, heat exhaustion is real. Tayo pong mga, ingat po tayo, ito yung mga panahon na prone po tayo sa heat cramps, sa heat exhaustion, at mataas po ang posibilidad ng heat stroke. Kaya maganda po, inom po tayo ng tubig, hanggat maaari, may payong, o kaya sumilong po tayo. Huwag tayong lumabas kung hindi naman kinakailangan. At paalala po ng Pag-asa, yun nga po, bukod sa limitahan ng paglabas,
magdala po kayo ng inyong proteksyon. Kasi nga, matindi talaga ang init po ngayon, no? Para bang, kumbaga, diba, payong, dala ka ng payong, no? Pamaypay, at pamblock sa init ng araw. Para bang yung araw nandito sa mga, sa Pilipinas at this time. At kasi nga, official na hong idineklara ng PAGASA ang simula ng dry season o tag-init po sa bansa nito pong nakaraang March 22. Katambal pa yun ng El Niño phenomenon at patuloy natin mararanasan hanggang Agosto po. So ingat lang po, lalo na yung mga senior citizens, matindi po ang init na ating pong nararanasan. At bukod po sa panahon, mainit po lalo ang usapin tungkol po sa West Philippine Sea. At kaya palalakasin daw po ng bansa ang ating pong maritime security and maritime awareness. At sangayon po ito sa Executive Order 57 na ang layon po ay i-reorganize ang National Coast Watch System sa National Maritime Council. Pinirmahan po ito ng ating pong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito po, ang ibig sabihin, magiging sentro ng gagawing batas at hakbang ng pamahalaan para sa maritime security at domain awareness ng bansa. At ayon nga po sa ating Pangulong Marcos Jr., panahon na para harapin ng bansa ang iba't ibang issue na may kinalaman sa karapatan at soberenya ng Pilipinas. Pangungunahan po ng Pangulo ang National Maritime Council, habang ang mga member council nito ay itatalaga po, yung mga members po ng council nito ay manggagaling po sa mga departamentong ito. Department of National Defense, National Security Council, Department of Agriculture, Department of Energy, Department of Environment and Natural Resources, kasi sinisira yung mga bahura natin dun eh. Department of Foreign Affairs, kailangan pa rin ng diplomasya, Department of Finance, Department of the Interior and Local Government, Department of Justice, Department of Transportation, Office of the Solicitor General, at ng National Intelligence Coordinating Agency. Kaya magpapatupad din po ng countermeasure kontra po sa Chinese Coast Guard. Tiniyak ng ating Pangulo na ang implementasyon ng countermeasure sa agresibong pag-atake ng China Coast Guard laban po sa mga barko ng Pilipinas at sa mga mangingisda po natin sa West Philippine Sea. Sa ulat po, inatasan ng Pangulo ang Department of National Defense at ang iba pang mga concerned agencies na harapin, labanan po ang aksyon ng China. At layon po ng National Maritime Council po na palakasin ang seguridad ng maritime militia, kasi in China pinalalakas nila yung kanilang mga pagpasok po sa West Philippine Sea na nasa loob po ng ating 370 kilometer exclusive economic zone. Lugar na po natin yan, bakuran na po natin yan. At dagdag po ng Pangulo, nag-alok ng tulong ang iba pang mga bansa sa Pilipinas upang mapalakas ang soberenya ng Pilipinas sang-ayon sa kapayapaan, para po sa kapayapaan at katatagan po ng Indo-Pacific region. Hindi po April Fool's Day joke yan. Atin po ang West Philippine Sea. At malungkot nga po, no, kung inyong maalala, yung water cannon attack ng China Coast Guard sa supply boat ng Philippine Navy. At dahil nga po doon, nasugatan po yung ating pong apat na marino. Ayon po sa Presidential Communication Office kay Secretary Cheloy Garafil, ihayag sa publiko ang mga countermeasures ng bansa. At kung inyo pong naalala, naharas po ng Chinese helicopter ang grupo po ng Filipino scientists at researchers na nagsasagawa po ng marine resource assessment sa PAGASA Island. Kaya nasugatan pa ho yung ilan sa mga ito. At napanood po ba ninyo yung video na ipinalabas ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na pinilit ng Chinese helicopter na makalapit po sa sandbar na kinaroroonan po ng ating mga researchers. At natakot po yung mga researchers kasi bumaba po yung helicopter ng may 50 talampakan mula po sa lupa. Ano lang po yun, ha? Mababa lang po yung mga limang floors lang yung kung may building po. At nagtagal po doon ng mga 10 minuto at halos malunod na yung isang kasama po nila. At nasugatan pa po yung ilang ating mga scientist at crew ng BFAR dahil nga malakas ang hampas ng hangin at may mga debris pa po na nilipad dahil po sa pag-hover ng helicopter doon.
Yan po ang mga bugso ng mga balita dito po sa Oras na Pilipinas. At tayo po'y magpapatuloy, no? Pagkatapos po ng break, na mag-uusapan po natin yung paggulita po ng mga Pinoy sa Semana Santa, kasi post Holy Week, ano nga ba ang ating natutunan, mga leksyon na ating natutunan sa ating pong Holy Week. Oras na Pilipinas. Magbabalik ang Oras na Pilipinas. Naku, lobat na naman tong cellphone ko. Charge ko na nga muna para makapag-reply na ako kay Crush. Dami ko na namang assignments. Mauubusan na ng battery tong laptop ko eh. May charge na nga muna. Hala, hindi ba pala ako nakakapag-plancha ng uniform? Makapag-plancha na nga muna ngayon? Bakit nakapatay yung TV? Championship game ngayon. Baka hindi ko mapanood. Mabuksan na nga to ng maantabayanan. Aba, mga anak, ano ba ito? Bakit punong-puno na itong saksakan natin? Naku, bawasan nyo nga yung mga nakasaksak dyan. Baka ma-overload ang ating kuryente. Naku, baka masunugan pa tayo nyan eh. Sa susunod, huwag i-overload ang mga saksakan ha. Mabuting nang nag-iingat para hindi tayo mapahamak. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines. Nagagamot ba ang HIV? Walang gamot ang HIV, pero pwede itong i-manage kaya't maaring mabuhay ng malusog at mahaba. Post-exposure prophylaxis o PEP. Ito naman ay para sa mga posibleng na-expose sa HIV. Ang post-exposure prophylaxis ay isang paraan ng short course ng HIV medication. Ginagawa ito within 72 hours or 3 days matapos ang exposure sa virus. Kung ikaw ay prescribed ng PEP, kailangan mo ng medication araw-araw sa loob ng 28 days. Matapos ang 4 to 6 weeks, kailangan nang magpa-test for HIV. Ang PEP ay hindi advisable na gamitin ng regular ng mga taong laging exposed sa HIV. Agad na magtungo sa pinakamalapit na healthcare provider para sa iyong kondisyon. Ang paalaalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Health at ng Far East Broadcasting Company Philippines. Ito ang 702 DZAS. 702 DZAS. Agapay ng sambay na. Kasabi sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras na para isulong ang pag-ibig sa bayan. Oras na Pilipinas! Pag-usapan natin. At sa ating pong pagpapatuloy ng Oras na Pilipinas, binabati muna natin si Sister Mary Grace sa Paraman Arlante. Sabi niya, pabati po ng blessed birthday kay Bishop Benji Romero ng Glorious Touch of Jesus Ministry. Salamat po ng marami. At mula naman po sa Masantol, Pampanga, good morning po. Umagang gabi, nakikinig po. At mula po sa Lighthouse of Faith, Masantol, Pampanga. Mula naman sa Nueva Ecija, nakikinig po si Sister Lorna Magarao. Ayan. At mula naman sa Cavite, ay si Sister Raquel Ann Javier Armenta. At gusto kong batiin ng happy birthday si Sister Cindy Medina, asawa po ni Deacon Ferdy ng Film Desk Community Christian Fellowship. So, kaagapay, ating pong pag-usapan kahit na po katatapos lang ng Semana Santa. At tayo po ay nakapakinig ng mga pangangaral, tayo po ay nakapanood ng ating pong Holy Week Special, nakapakinig din dito po sa 702 DZAS at sa iba pa pong mga istasyon ng FEBC, ay maganda na sabi nga, tayo po nagbabasa ng Bible, diba titingnan natin hindi lang what, hindi lang so what, kundi now what. Ano na ang ating gagawin ngayon? At Bishop, pag-usapan po natin ang tungkol nga sa paggunita ng Semana Santa, kasi kahapon, nabasa ko yung post ni Pastor Herman Moldes, no? Isa po sa ating ginagalang mentor, at sabi niya, more than presenting the evidences of the resurrection, maganda na magkaroon tayo ng experience ng resurrection. More than declaring the resurrection, the fact, the truth of the resurrection, maganda ro, Bishop, na ating i-demonstrate ang resurrection power. So, paano That's po right. natin mailalapat yung, paano natin matatap yung pong resurrection power
yung mga aral na ito, paano natin may apply sa mga hinaharap natin mga krisis ngayon, ito pong mensahe ng pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Yes, at yan yung aking mensahe kahapon sa aming churches tungkol sa 1 Timothy chapter 2 verse chapter 1 ano ay 2 Timothy chapter 1 sinasabi doon na matapos si appreciate ni Apostle Paul ang faith ni Timothy na influenced by his mother and his grandmother eh ang sabi doon ay ano importante na maunawaan na dinurog na ng pagkabuhay na magmuli ni Hesus Kristo ang kapangyarihan ng kamatayan. At dahil doon, eh, sinasabi ay we are empowered to serve. We are empowered to serve. Kaya sabi, put to flame the gifts that God has given you, confirmed by the Apostle Paul kay Timothy. Mm-hmm. Kaya isa sa mga implication, you have to understand that the same power that resurrected Jesus, who resurrected Jesus from the dead, is in every person who accept Jesus and therefore empowered to serve. Kaya yun ay napakahalaga. Kaya huwag maging timid, huwag maging tungo, huwag maging mahina ang loob at madaling matakot, overcome because the power who resurrected Jesus from the dead is in the hearts of everyone who accept the Lord Jesus Christ. Marami nakakatakot ngayon eh. Mm-hmm. Maraming kinatatakot ang mga tao ngayon. Ay, balita sa China, di ba? Pero huwag tayong magpa-overcome doon sapagkat available sa atin ang kapangyarihan na nagbangon kay Jesus sa mga patay. Opo, Bishop. Actually, naalala ko sa book na Pursuit of Holiness ni Jerry Bridges, may sinabi doon na pag tayo doon po nagkakasala, huwag natin sasabihin, I was defeated. No, kasi pag sinabi nating defeated, we are shifting the blame to someone else at malamang patungo sa Panginoon kasi para bang hindi tayo binigyan ng lakas ng Panginoon na pagtagumpayan yung ating kasalanan. So salib daw po na sasabihin nating I was defeated, ang kailangan daw na sabihin natin I was disobedient. Yun ang sinasabi para talagang the responsibility is squarely on our shoulders kasi we failed to tap on the power that was made available to us because of the resurrection of the Lord. Kaya importante rin na itong power na ito, ay ang intention niya ay to become a servant, mm-hmm. to serve other people. It's not just about overcoming, having victory, having breakthrough. Ang intention is to use the power to serve. Diba? Kaya sabi kay Timothy, put to blame the giftings para ipaglingkod. Kaya yan ang panawagan din natin sa mga government official natin nga na yung power na pinibigay ng nating mamamayan sa kanila is intended to serve. Kaya tayo naman mga mamamayan, importante na ating maunawaan na we are empowered to encourage the government official and we are empowered to watch over them. Pag hindi sila gumagawa ng nagsisilbi, eh kailangan ay ating silang ano, tawagan ng pansin, i-pressure natin mm-hmm. sila. Halimbawa, ang Pangulong Marcos Jr. sa kanyang paninindigan para sa West Philippine Sea, palakpakan natin siya dyan sapagkat we are empowered to encourage good actions ng mga public servant tulad ni President Bongbong Marcos Jr. Talaga tinitindigan niya. Oh, nagpakita ng gulugod talaga ng backbone. Vice President hanggang ngayon walang comment. Mm-hmm. Pero tungkol sa issue ng kay Kubuloy, may comment. Diba? Yan, tawagan din natin siya ng pansin. We are empowered to call the attention of the Vice President na kailangan ay manindigan siya para sa mga Pilipinong sinumpaan niyang paglingkuran. Totoo yan, Bishop. Kahapon may kausap ako na isang government employee at nalagay siya sa procurement. No? At alam niyo naman, ang lakas ng temptation dyan sa ganyang pwesto. At ang sabi ko sa kanya, dalawa ang tatanda mo kapatid, malinis at mahusay. No, sabi nga sa Biblia that David led the flock with the integrity of his heart and with skillful hands. So sabi ko, kailangan malinis at mahusay.
hindi sapat na malinis ka pero hindi mo naman magawa ng maayos ang trabaho mo. So sabi ko, pag-aralan mo mabuti, maging mahusay ka sa trabaho mo. Hindi rin naman pwedeng mahusay lang, kailangan malinis din ang iyong puso. At yun pero, ay matatamo natin sa tulong ng Panginoon, sabi ko sa kanya. Yes, agree ako dyan. Pero dadagdagan natin, because of the resurrection power of Jesus, may tapang din. Mm-hmm. Mahusay, malinis, matapang. Mm-hmm. Huwag kang pagka merong mali, huwag kang tahimik. Yan ang nangyayari sa mga tao ngayon eh. May mali, may tahimik. May hindi tama, tahimik. Baka madamay pa ako eh, tatahimik na lang ako. Ganun. Kaya sa government officials, ganun din. Nung araw, Pastor Erich eh, opo, yung tiwali, patago eh. Ngayon, baligtad na eh. Yung tiwale, yun ang garapalan. At yung matawid, yun ay tahimik. Kailangan yung resurrection power ng Lord, baunin natin yun. Totoo, hindi yun mag-ahari ang kadiliman kung ang liwanag ay matapang. Alam mo, yung pagiging ilaw natin ng sanlibutan, Pastor Erich, aggressive yan eh. Mm-hmm. Pag nagsama ang dilim at ang liwanag, talo dilim. Kasi lagi aggressive. Opo. Aggressive ang liwanag, di ba? Hindi pwedeng timid ang liwanag, kaya importante yan. Hindi naman holier than thou, ha? Mm-hmm. Na para bagang naninisi ka na ng lahat, pinupod daw mo lang. Hindi, you are just advancing aggressively what is right, what is proper, di ba? Mm-hmm. Sa Romans chapter 12 verse 9, ang sabi nga, let your love be sincere. E paano maging sincere ang love? Hate what is evil. What a strong word, Pastor Erich. Mm-hmm. Hate. Hate what is evil. Mm-hmm. And cling to what is good. Di ba? Opo. Kaya mahusay ka nga. Mahusay ka, mabuti ka, pero wala kang tapang. Mm-hmm. Kung baga sa basketball, nakakashoot ka, eh wala kang tapang na gwardyahan ng katuwiran. O di nakakashoot din ang kalaban, talo ka rin. Actually, yung sinabi niyo sa liwanag, tandaan din natin na sinabi, we are the salt of the earth. At yes, yung asin doon, hindi ho pampalasa ang tinutukoy doon. No, yes, po, preservative. Preservative po kasi nung panahon na yun, pasintabi po, ginagamit siyang disinfectant. At inaasnan dahil wala namang refrigerator noon eh. So ginagawa niya, inaasnan yung mga karne para hindi mabulok. So ang ating pong lipunan ay meron po tayong tungkulin na hindi mabulok bilang mga asin ng sanlibutan, tayo po dapat na nagiging preservative against corruption. Sabi ko nga sa kanya, ang problema kasi we lose by default. Kasi gusto that's nga natin, right, ay natin madamay. Ayaw natin, gusto natin tahimik na buhay. Na para bang tatahimik ang buhay kapag hindi mo na pinakialaman yan. Actually, in the long run, hindi tatahimik ang buhay natin. At sabi ko sa kanya, sabi nga kay Esther, who knows? God may have raised you for such a time as this. Kaya ka nilagay ng Panginoon dyan kasi kailangan ka dyan. Kaya yun nga, malinis, mahusay. At sabi nga ninyo, Bishop, kailangan din matapang. Huhugot yun tayo ng tapang mula po sa... Makatapang na makibahagi sa pagsusulo ng katuwiran. Halimbawa, Pastor Erich, kanina nabanggit mo yung mga motor, di ba? Opo. Ako ay hindi ako agree na bawasan ang nagmumotor. Mm-hmm. Opo. Kundi sa halip, dapat regular ang seminar ng mga nagmumotor. Mm, mas proactive irregular yun. Opo. Ang seminar ng lahat na nagmumotor para yung tamang paggamit ng kalsada maturo sa kanila. Sapagkat yan ay sasakyan ng mga mahihirap, mga ordinary tao, kailangan lang higpitan ang regulation. Okay. Ang isang problema natin, parang inaasa natin ng pagbabago ng bansa sa Pangulo, yung mga regulatory bodies ng Pilipinas, pag yan naging maayos, LTO, yan ganyan. Lahat ng regulatory body, yung food, yung regulatory sa food, yan lang mga regulatory kapag yan ay naging matapang na manindigan sa mga tamang regulasyon, di ba? Ini-improve ang regulasyon. Aba, mareregulate paggamit ng kalsada, mareregulate lahat. Nako, aayos ang bansa natin. Di ba? Halimbawa rin, Pastor Erich, yung ating tinatawag na constitutional bodies. Mm-hmm. Hindi lang naman yung Kongreso, yung judiciary at executive. Yung constitutional body, pag yan ay talagang na-empower, di ba? Yung ombudsman. Hindi yung siya pa ang nagbabawal para sasalin. Tapos tahimik lang tayo, wala tayong ginagawa tungkol dyan. Tapos yung halimbawa, yung COA, pag pinalakas natin. Yung COMELEC, pag naging maayos. So, itong human rights,
at yung komisyon sa mga kawanin ng gobyerno. Mga regulatory bodies yan, mga constitutional bodies. So hindi natin pwedeng iasa sa Pangulo lamang. Yung mga ahensyang ito, mm-hmm. kung mayroong husay, sabi mo nga, kung mayroong malinis at mayroong tapang mm-hmm. na yung poder nila ay kanilang igiit. At pagbabago ay manggagaling from everywhere. Ika nga, yung force for transformation will happen. Yan ang makikita natin si Yesu Cristo na siya pumunta rito sa lupa. Focus siya sa kaniyang direksyon ng paghahatid ng pagbabago sa mundo. At tayo rin ay kanyang empowered to not just be saved but to become catalyst for transformation. Yan, totoo yan, Bishop, kasi akala lang natin pag sinabing salvation, individual salvation, pangkabilang buhay. Pero tandaan po natin na kung pangkabilang buhay lang kaligtasan, di sana pagtanggap mo sa Lord, tigo ka na agad. E may dahilan kaya ho tayo nasa lupa pang ito. Sabi nga ni Rick Warren, pag kinapa mo yung dibdib mo at meron ka pang naramdamang tibok, ibig sabihin may purpose pa ang Diyos sa'yo. At yan natin That's makikita right. yung mga mananampalataya na nasa pamahalaan. Malaki po yung kanilang responsibility to really make a stand for the truth. Yes. At hindi lang yung lang, free from corruption. Huwag lang lip service. Oo. Huwag lang lip service. Yung mga nagsasabing Christian sa pamahalaan, huwag lang lip service. Huwag lang dinadaan sa t-shirt. Kundi talagang manindigan, di ba? Opo. Tayo nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat maraming mga nasa pamahalaan ang nag-associate na ng sarili nila sa Christian churches. Mm-hmm. Pero pag tinignan mo ang mga panlindigan sa mga usaping social, social issues, eh wala. Malata at kung hindi man wala ay malata, di ba? Mm-hmm. At yan ang isang ating pinapanalangin sa Panginoon. Talagang merong mga tapang manindigan sa tama. Hindi yung transactional. Kahit minsan born again na politician, transactional eh. Hindi tumitindig, tinitignan muna kung ano tindig ng iba bago titindig sa tama. Ay transactional. Tinitignan kung ano benepisyo na makukuha sa halip na kung ano ang marapat. Eh, yan ang ating prayer. Eh, sabi nga Bishop, nung ako'y nagpastor dyan sa Tagalog, Valenzuela, na may mga fish punch dyan, ang kasabihan na natutunan... Ako, napakaganda na ngayon yan, Tagalog. Ay, oo, oo. At sobrang ganda ngayon diyan. Opo. At sa sarap ng mga kainan diyan. Nako, Bishop, maganda, hindi lang hanggang kwento 'yan, makita tayo diyan. Oo, punta tayo, alam mo. Dati lumulubog 'yan, iniwanan niyo na 'yan eh. Kaya ikaw, balis ka na yata diyan eh. Opo, matagal na. Actually, ang pinakamalalim na baha, inabot ako gandibdib. Iniwanan na mga may-ari, pero ngayon, uh-huh. ha? Sa mausin na pamamahala ng dating mayor, ha, si Wynn, at tapos si Rex, ngayon si Mayor West, talagang dinadayo ngayon yan Tagalog, Pastor. Diyan mo makikita. Pati mga bikers. Oo. Yes. Diyan mo makikita pag mahusay ang pamamahala, masaya ang mamamayan. Diba? At may tapang. Opo. May tapang. Opo. Dahil yung kanya in-implement yung ng may tapang, yung regulation ng primo, lubog-lubog. Napaunlad kasi nga mayroon tapang, may ayos ang pamamahala. At yung kasabihan na natutunan ko doon, Bishop, yung patay na isda lang ang hindi lumalangoy ng kontra sa agos. E kung yes. ikay maninampalataya, ikaw ay binuhay na ikay nanampalataya sa Panginoon bilang yung tagapagligtas, e dapat buhay ka. So hindi ka dapat nagpapatay sa agos. At tayo po, sabi ko nga doon sa kausap kong government employee kahapon, eh, alam mo kapatid, yung mga kailangan yung mga katulad mo na maging katulad ni Daniel, katulad ni Joseph na sa pamamahala ay makikita yung katinuan, sabi nga malinis, mahusay at yung dinagdag nga ninyo matapang doon sa paglilingkod. So, Bishop, kasi baka nagugulat sila dahil alam nyo, nitong nakaraang Holy Week ang pinag-uusapan pagdating diyan sa Semana Santa ay kaligtasan. Diba? Mm-hmm. Pero hindi nila nakikita, may kinalaman din pala ito sa socio-political issues. Yes! Mm-hmm. Napaka-controversial ng Panginoong Hesukristo. Mm-hmm. Ang hatid niyang pagbabago ay hindi lang kaligtasan ng kaluluwa, kung hindi restoration sa original design ng Panginoon. Ha? Mm-hmm. Si Pastor Ray, isa sa ating mahusay na theologian, ay nag-post din kamakailan Opo. Ng isang
sulatin ng isang kilalang theologian. Hindi ko nagkakamali ay hindi ko maalala. Iba na yung senior citizen. Hindi ko maalala. Si John Wesley ba? Paano? Na yung salvation is not just salvation, redemption of soul, but restoration to the original design of God. Na talagang holistic yung re-redeem eh. At pati kaayusan. Kaya talagang yan ang ating panawagan. Kaya hindi mo pwedeng sa pulpito ay huwag kayong babanggit ng mga social issues. Dapat tungkol sa prayer, sa worship. Abay, kailangan ho yun. Importante. Pero it should lead to social transformation also. Opo. Hindi naman pwede puro social transformation dahil kung wala si Kristo, eh wala totoong social transformation. Opo. Pero kung merong Kristo, abay may impact. Mm-hmm. May impact. Tapos si Zacchaeus, sinuli yung mga nanakaw niya sa mga taong bayan. Di ba? Mm-hmm. Di ba? Sinuli ni Zacchaeus, di ba? Hindi naman siya dinidemand ni Jesus. Pero yung repentance niya, merong social implication. Eh, restoration nga, ng mga... Doble pa nga eh, sabi niya eh. Kasi nga naman, tumubo na yung mga ninakaw niya. Eh, kaso kaya nga, Bishop, kaya niyang isole, di ba? Eh kaso nga Bishop, may iba po na akala nila dapat daw ang mga pulpito ng simbahan apolitical. Pero tatandaan po natin ito na, yeah, we are non-partisan, pero hindi yung ibig sabihin non-participation. At ang malungkot dito, Bishop, sabi nyo nga, umiiwas tayo dahil baka madamay. So, ang nangyayari ngayon, kapag nadamay tayo, saka lang tayo magsasalita. So, meron akong kaibigan eh. Musikero. Musikero. Inabutan ng baha at ulan doon sa monumento. Eh, bumabaha doon eh. Bumabaha. Kaya bumaba na siya ng bus at sumama na siya doon sa mga naglalakad sa baha doon sa monumento. Hanggang hita eh, hanggang hita. So nakita niya yung mga iba niyang kasama, naglalakad din, yung mga nasa jeep, nakakatulog, mga nasa bus. Eh, gabi na eh, biglang may nahulog daw sa imbornal. Nakupo. Hanggang leeg. Putik. Buti umabot pa kaya hanggang leeg. Kaya tawanan lahat, Pastor Harris, tawanan. Siya lang ang hindi tumawa. Paano kasi siya yung nahulog? Ah. Yan din ay magandang post ni Bishop Noel Pantoja. Yan nangyari kaya panahon ni Hitler. 18,000 churches. Yung 3,000 ay lumaban sa katiwalian ni Hitler. Na lumaban sa katiwalian ni Hitler. Yung the rest ay tumahimik. Tapos ay ang sabi nyo sa post ni Pastor Bishop Noel Pantoja, eh nung maupo si Hitler, yung 3,000 ay talagang nag-suffer. And eventually, yung 15,000, ayun din, nag-suffer din dahil tumahimik. Yan. Yun ang malungkot, no, na nagiging vocal lang tayo pag tayo mismo ay apektado. Hintayin pa natin. Halimbawa, Pastor Erich, napapektuhan tayo. Yan ang issue ng ano, yung issue ng LGBTQ. Opo. Sensitive sa atin yan. Kaya pinaglalaban natin yung biblical truth, di ba? Opo. Yung divorce, sensitive sa atin yan. Pinaglalaban natin yung biblical truth. Praise the Lord. Pero teka muna, paano yung ibang mga issue tungkol sa patay dito, patay doon, tungkol sa paggamit ng confidential fund na bilyon-bilyon, tahimik eh. Dapat ay yung pagsusulong ng katuwiran, hindi lang yung sensitive na issue sa ating mga born again. Kung hindi yung sensitive sa issue sa puso ni Hesus Kristo, na sabi nga ng mga ng propeta, Amos, tigilan ninyo na ang inyong mga awitan. Tigilan ninyo na ang inyong mga pagpupuri. Ang gusto ko'y dumaloy ang katuwiran na parang tubig sa ilog, di ba? Na buhay. Eh sabi nga, righteousness exalts a nation. So gusto talaga nating makabangon ang ating bansa, kasama yan, yung righteousness na ating itaguyod sa ating bansa. At yun nga yung ngayon, pagkatapos ng, kaya nga hindi holiday lang, tutusin nga, holiday eh. Yung Semana Santa, dapat to ay hindi lang tayo nag-enjoy ng bakasyon, hindi lang tayo nag-enjoy ng mahabang break,
kundi may impact sa ating pong pagtatrabaho, pakikitungo sa kapwa, maging yung ating mga pananaw sa mga issues ng lipunan, may impact yung kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Yes, amen. Kaya talagang nakaka-excite na makita na mga bagong henerasyon mga Kristiyano ay talagang ilaw at asin ng sanlibutan, di ba? In the truest sense of the word. Matthew chapter 5 ay patapos isa-isahin yung mga karakter na Christ-likeness, biglang sinip na ang impact ng personal transformation ay social transformation bilang asin at ilaw ng sanlibutan. Well, sabi nga ni Sister Senaida Makabuwag, amen, Bishop. Yan ang sinabi niya. At merong nakikinig si Brother Fernando Guas, watching from San Diego, California. Salamat daw po sa inyong mga ipinahayag no po. Kasi nga, di ba, Bishop, yes. Di ba nagkaroon ng ano, separation kasi in history yung tinatawag na secular at sacred, no? Pati tuloy yung spiritual at saka social issues na paghiwalay. Napaghiwalay ng mga Kristiyano, pero alam po ninyo, hindi biblical yung paghiwalay na yun. Kasi example po, pag binasa natin yung minor prophets sa Old Testament, minor yon kasi hindi ho dahil sa below 18 years old, hindi ho, kundi maiksi yung mga aklat nila. At doon yung makikita, yung mga prophets of old, they spoke against, yung mga they spoke about and against, kung kinakailangan, sa mga socio-political issues ng kanilang lipunan at that time. So doon natin makikita na hindi po yung nagiging mapolitika pag ganyan po mga topic natin, pinapakita lang natin yung relevance, no, na ang ating pong pananampalataya ay makabuluhan, makahulugan po pagdating sa mga issues na ito. Na po? At saka, isa pa pastor, pag binalikan natin yung konsepto ng separation of church and state, which is very good, ay ibig sabihin nun dalawa elemento. Opo. Number one, ang Estado ay walang kikilalaning official na relihiyon ng Estado. Opo. Pangalawa, ang pera ng Estado hindi dapat gastusin sa isang relihiyon. Sa isang relihiyon, hindi po pwedeng gastusin. Yun. Yun lang yun. Ang nangyayari ay masyado nating pinapalabo na para pagka ikaw ay lumahok sa pagbabago ng lipunan, politika yan. Ano? Ngayon, halimbawa, ang mga Christian, active lang pagka partisanship. Halimbawa, may kapatiran tatakbo. Naku, napaka-active. Napaka-active. Pero pagdating sa social issue, tahimik. Ayun, hindi rin natin gusto yun. Opo. Partisanship, dapat meron tayong freedom dyan. Opo. Kung sino gusto mong iboto, kung sino ang ayaw mo iboto, karapatan natin yan. Opo. Pero ibig sabihin, importante, ngayon, halimbawa, Pastor Eris, ito sa Pilipinas, aktibo ang mga Christian pagdating sa susuportahang presidente, pangulo. Ako, I agree na ang mga Christian, kung may calling ka, pumasok ka sa politika. Kasi kaya nagiging marumi ang politika dahil hindi tayo pumapasok dyan . We lose by default. Yes. Yes. Ngayon, kaya lang problema natin ito. Yung mga Christian, sobrang aktibo pag may kandidato siya. Sabi nga ni David Chung, ang naging presidente ng Asian Theological Seminary. Si Dr. David Chung. Tatlo yan sa aming deliberasyon. Yung isa yung may kinakampanya ka. Laban sa isang kandidato. Isa naman kinakampanya mo ay para sa isang kandidato. Yung isa, hindi kinakampanya mo yung advokasiya. Ngayon, kung sinong kandidato ang mabenepisyuhan ng advokasiya mo yun, di ayos. Kung sino yung matamaan ng advokasiya mo na yun, di ayos. Hindi dahil ikaw ay may sinusuportahan o kinakalabang kandidato. So, ako nangangarap, Pastor Erich, na ang mga Christian sa Pilipinas ay maging ganun ang maturity. Talagang involved sa socio-political, involved even sa paglahok sa ating direksyon ng politika ng bansa sapagkat bahagi yan ng ating impluwensyahan sa ating lipunan.
Pero yung nga malungkot eh, parang teenager pa lang yata tayo pagdating sa issue ng politika, ang ating role as a church. Yan ang problema natin ngayon, Bishop. Mm-hmm. Yes, at kaya kailangan ang mga gaya ni Pastor Erich na may tapang at all costs. Ha? At all costs ay sundin ang sinasabi, ang whole counsel of God in the Bible ay kailangan. Ano po? Kaya hindi yun na tinitingnan kung siya ba ay susuportahan ng mga tao, siya ba ay yan ang hindi transactional, transformational leader. Whether alone or with others, go ahead with what God wants us to do. Ako, Bishop, may mga pastor na napaalis sa pwesto dahil dyan, no? Eh, pero minsan kwento ko sa inyo, di ba? Pero yes, yung nga malungkot eh. Mamaya, dapat magkapit tayo, mamaya. Oo, at sana malapit po. Na ako. Ay, well, alam nyo po, ang kinakailangan natin talaga, tayong mga Christian, maging holistic yung tingin natin. Ang ebanghelyo, hindi lang ho sa kaligtasan ng ating kaluluwa, kundi tayo po ay maging kagamit-gamit na instrumento po sa pagbabago ng ating lipunan. Yun ho yung ating dapat tandaan. Naku, Bishop, at kinakapos na tayo ng oras, no? Para ang bilis ng panahon talaga, no? Eh, Bishop, any last words? And I would ask you to pray para po sa ating bayan, dito po sa ating tinalakay. Ako ang author ng polisiya, ng ang formalization ng polisiya ng PCEC na kapag ka nagpartisan ka ay pahinga ka muna sa leadership. Kaya ngunit hindi ko rin hindi ito nangangahulugan na hindi tayo kakalakok sa ating socio-political issue ng ating bansa. Kaya ito ang aking dalangin sa Panginoon na matutunan ng mga pastor mismo at ng mga Christian leaders ang isang balansyadong pagtayo pagdating sa pagsusulong ng kumpletong ebanghelyo ni Jesucristo dito sa Pilipinas. Tinatawag natin integral faith, holistic ministry, and I pray that God will give us the grace to be able to do that. Maraming salamat, Bishop. Maari po bang pangunahan nyo kami sa panalangin? Tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos, buong pagkapakumbaba kami lumalapit sa iyo at aming kinikilala na kung wala ang inyong gabay, wala kami magagawa. Opo, Panginoon. Kailangan ka po namin, Panginoon. Inihiling po namin ang iyong patuloy na pagkapala at paglingkod sa bansang Pilipinas. Protestahan mo kami laban sa China, invade ng ibang bansa, Panginoon. Naming mga kababayan na nakikipagkutsabahan para pagsamantalahan ang aming pong bansa. Panginoon, protektahan mo kami sa kabulagan na kahit na ang mga nagtatraidor sa bansa ay aming pang sinusuportahan. Bigyan mo ng kaunawaan ang sabay ng Pilipino. Bigyan mo po ng kaisa ng aming bansa para sa iyong katuwiran at higit sa lahat sa pagkilala na ikaw, Panginoong Jesus, na nag-aya ng buhay para sa amin, na matay, inilibing, ngunit na buhay na magmuli ang siyang totoong pag-asa ng aming bansa. Ito po ang aming dalangin in Jesus' name. Amen. Maraming salamat, Bishop Junel Milan, and looking forward sa ating pong coffee time. Mamaya. Sige po. Well, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pag-usapan natin at ngayon po ay mapapakinggan po natin ang mabuti, mabati ang mabuti at maitama ang mali na sa pangunguna po ni Lourdes Magtunaw. Oras na para maging isang mabuting kapitbahay. Oras na, Pilipinas! Mga gawang kabutihan para sa bayan. Marapat ipamalita yan! Mabati ang mabuti! New day at bagong positibong istorya ang ating hahangaan ngayong araw. Familiar tayo sa kasabihang may pera sa basurahan. E paano kung mamahaling cellphone sa basurahan? Hello? Hulog ng langit siguro. Malamang ganyan ang naging reaksyon ni Fernando Gabito ng Kabanutuan City. Matapos niyang makita ang mamahaling cellphone sa basurahan habang siya ay nangangalakal. Noong una, inakala niyang pagkain ang nakabalot sa plastic na cellphone. Kaya agaran niya itong kinuha. Pero, imbis na pag-interesan at ibenta dahil sa jackpot na cellphone at pwedeng pambili na ng kanyang pagkain, mas pinili niyang isurrender ito sa tanggapan ng kanilang lugar upang mahanap ang may-ari.
proud at saludo kami sa pagpili mo ng tamang desisyon, Kuya Fernando. Nawa maging inspirasyon ito na kahit gaano kahirap ang buhay, mas piliin ang gumawa ng kabutihan. Tandaan, tibaling walang laman ng tiyan, kaysa mabusog ng dahil sa maling kaparaanan. Hindi sukat, kulang sa timbang, pandaraya o maling gawin, maitama ang mali. Imbis na tilaok ng manok, katahimikan ang bumungad sa umaga nila Ate Jovi mula sa Antipolo City. Ninakaw ang alaga nilang manok na nakakulong sa loob ng kanilang bakuran. Maaga silang natulog ng gabi na iyon, kaya hindi na nila nakita kung sino ang kumuha sa kanilang manok. Nagising na lamang siya na wala na ang alaga nilang manok. Sabi ni Ate Jovi, madaming insidente na din ng pangunguha sa manok ang nangyari sa kanilang lugar. Malamang ito ay naging tinola na. Dalawang istoryang magkatulad pagdating sa pangunahing pangangailangan, ang pagkain. Pero magkaiba ang pinamalas na kaugalian. Ang isa, mas pinili ang kabutihan kaysa sa kumakalam na sikmura. Ang isa naman, pinili ang maling gawa para maibsan ang kagutuman. Kaagapay, hawak mo ang pagdidesisyon. Sana piliin mo ang makakabuti at ang alam mong tama. Para sa mabati ang mabuti, maitama ang mali. Ako po, si Lourdes Magtunaw. Lourdes. At ganda nung sinabi niya, no, di bali ng magutom ang tiyan kaysa mabusog sa maling kaparaanan. Kanta nung pagkakasabi niya yun. Well, salamat kaagapay sa inyo pong pagsubaybay. No? At mula po sa pangkat ng Oras na Pilipinas, kasama po ang Team Positive na umalalay po sa atin sa mahigit sa isang oras. Salamat po kay Bishop Jonel Milan na talaga po nga very challenging ang signal sa Zoom, pero nakasama po natin sa ating programa. Marami pong salamat at sa ngalan po ng Team Positive at ni Sister Heidi Bernardo Sampang, pasalubok ko. Nabuo ko dun ah. Ako po, si Pastor Eric Cortez at nagpapaalala po na ang katotohanan nagpapalaya, katotohanan isinasagawa, at tandaan po natin, no, na pagkatapos po nito, may susunod pong serbisyong OFW, huwag niyo pong kakalimutan, pinagpala ang bayan na ang Diyos, ang Panginoon. Oras na, Pilipinas! Inyong napakinggan ang Oras na, Pilipinas! Ako po si Pastor Jim Villafuerte ng CBN Asia. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos, kami po ay lumalapit sa iyo upang itaas ang aming mga kababayan, mga mahal sa buhay o kakilala na ngayon ay dumaraan sa pagsubok ng buhay kung saan sila'y nakakaranas.